Chichang. Katawa. Action. Bubo Chichang. Ipanayan mo gusto. Mumungloy. Chita. Chiriri kong kong lok. Chiriri kong choyla. Buchiki. Ano? Amo gid. Sina. Mura nagkakaroon dito sana. Dito na. Ano nagkakaroon mga kalay na? Mura mga kalay na. Nanonood ka ng Chinese lagi ito karta. Yun. Ito yung mga tayo. Pagtagal